Good morning, class! Good morning, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Good morning, classmates. Good morning. Class, ang topic natin ngayon ay kung ano ang ating pambansang laro. Yes, Ma'am. Mga bata, relax lang kayo. Ilagay ang inyong mga kamay sa ulo. Sumunod kayo sa akin. Dandahan tayong lumabas. Sumunod kayo sa akin. Doon tayo sa playground. Kumusta kayo mga bata? Okay lang ba kayo? Ma'am, sobrang kinabahan ako sa lindol. Gani, Ma'am. Manguli na to, Ma'am. Ang lakas, ma'am. Ma'am, kung naabak ko sa balay ato, Ma'am, pasigahon na kong suga. Tingnan mo, tagdili na mo undang ang linog. Ikaw, Maria ba, naglinog na gani, puro gyapon kabuang na simuna huna. Kagabi man gani, Ma'am. Naglinog man gani kagabi sa balay. Pagpasigaw na ako sa suga, Ma'am, naundang man ang linog. Unsa dayong orasan naglinog gabi, Maria, dugay man kay ko natulog, wala man nagilinog lagi. Mga alas 10. Naglinog taon. Nakamata man gani si Papa. Maria, wala mang lindol kagabi. Ating gabi naman ako nakatulog. Hindi man lumilindol. Gani, wala man naglinog gabi, Maria. Oo nga, baka lumindol kagabi, di lang natin napansin. Maaga rin kasi ako natulog. Dili pa jud mo mutuo. Basta kagabi, Ma'am, nilinog jud sa balay kagabi, Ma'am. Nakamata ko. Pagpasigan ako sa suga, Ma'am, naundang. Mga bata, ang payo ko sa inyo, pag may lindol, huwag kayo magtaranta. Yes, Ma'am. Tatandaan ko yan, ma'am. Na, basta kagabi, Ma'am, wa jud ko nagpanik. Oy, gipasigan jud na ako dayon ng suga. Mga bata, bumalik na tayo sa ating classroom dahil wala ng lindol. Ma'am, babalik na tayo sa classroom. Ma'am, baka lilindol ulit, Ma'am. Baka mahulog yung kisame sa classroom, Ma'am. Sabi daw ni Maria Lucio, baka mahulog daw yung kisame sa classroom. Ha? Ano? Wala naman tayong kisame sa classroom, Maria. Ay, wala man detect kisame, no? Ang kuhan di ay. Ang bongbong di ay, Ma'am. Pasing matumpaganta sa pader ba? Sagad naman ka, Maria, oy. Usay matumpag, gagikot naman itong mga trapal. Trapal raman da ito atong bongbong, Ma'am, no? Kalimot manuon ko. Mao na, Maria, naratol na ka sa sobra nimo kahadlok. Mahadlok gyapon ta dudong pawigs, oy. Kay bisan ang ato ang bongbong kay trapal, labi atay isa ka buk atop katuding sin. Mga bata, tayo na. Bumalik na tayo sa ating classroom. Kunin nyo na ang mga gamit niyo sa classroom at pwede na kayong umuwi. Linog na pod.